Hello guys, welcome back to my channel. Basta guys, ngayon natagal tayong mag-up to date gawa ng hindi tayo nakakalis. So ngayon guys, dito tayo sa Pangasinan guys. Sa amin. Okay. Ito yung bahay talaga namin dito sa Pangasinan. So ngayon guys, pupunta tayo sa sa lugar sa lumaki yung dating tirahan namin. Pakita ko sa inyo guys kung gano'ng kahirap magbuhay doon, lalo na tubig sa amin sa sitio Aganlalawak. So guys, sasamahan nyo ako guys. Okay guys, yung tubig dito, yan, walang tulo. Yan, wala talaga tulo rito. Simula pa nung December, January, tapos mag-deliver na lang ng dito ng tubig na mga fire truck once sa grabe sa Salmigo. Tapos bibig dito doon sa bubog, bibig kung gaano kalayo ang bigbitan ng galon. Tapos kakarga namin sa bangka, saka dadalhin doon sa Aganlalawak, sitio Aganlalawak. Dating doon, buhatin na naman. Drop. Okay. Tayo sa bangka. Okay guys, gumakay tayo ng bangka. Ito yung mga galon. Dadalhin doon sa Aganlalawak dito ginagawa. And kahirap lang tubig dito. Manyaw guys. Ayan. Dala nating tubig kung gaano kahirap ang buhay doon. Wow! May mga bahay-bahay dito. Pero hindi pa rin yan ang amin, malayo-layo pa. Yan, mga 20 minutes pa tayo magbabangka. Guys, may hangin pa rin sila. Yan, lumada yung mga tao dito papunta doon sa highway. May mga kabahayan na naman dito. Pero hindi pa rin yan ang amin. Yan ang sitio Aganlalawak, sitio Kariwawa. Ayan guys, ito na. Welcome to sitio Aganlalawak. Ito yung mga bahay-bahay dyan. Yan, ang transportasyon talaga rito ay bangka. Wala kang bangka, hindi ka makakapunta sa highway, hindi ka rin makakaigib ng tubig dito. So gusto mong pupunta ng highway na wala kang bangka, lakad ka ng 2 kilometro mahigit ng lalakarin mo.
bata sa ilog, mga maninisid. John, hay ka naman dyan, Don. Shout out, John. Bigay busit, ano ang kaka... Kato mo tagalunan, eh. Simpleng buhay lang dito. Ayan. Ito may court dito, half court. So, meron dito ano, kapilya maliit. Wow. 5 hours later. Magandang gabi guys, uwi na tayo sa highway guys. Kaya tayo sa sitio, Aganlalawak. Tayo ulit tayo ng bangka. Yan. Tayo nagmamaniho. Ilang taon din tayo hindi nakapagmaniho ng bangka. Ngayon na ulit. Next.